Dahil po sa paparating na holiday season pa rin at pagdiriwang po ng City Fiesta naman po ng Dagupan, nagpatupad po ngayon ng Public Order and Safety Office po ng lungsod ng night shift duty ng kanilang mga enforcers upang maging maayos sa pag-agapay po ng publiko sa daloy ng trapiko. Ayon kay Rexon De Vera, ang assistant head ng Poso Dagupan, dumami umano ang bilang ng mga tao na nagtutungo sa lungsod kumpara sa mga normal na araw, dahilan na upang tumaas ang traffic congestion, particular na sa downtown area. Tinututukan ngayon ng Poso ang mga ginagawang kalsada na nagdudulot ng karagdagang abala sa mga motorista. Subalit positibo naman ang mga reaksyon ng mga ilang mananakay at tsyopera dahil sa pagpapatupad ng night shift ng Poso na nagbibigay ng solusyon sa patuloy na pagsisikip ng trapiko tuwing gabi. Aabot naman sa 6 na po na mga Poso enforcers ang nagsasagawa ng monitoring sa buong lungsod upang matiyak na maayos ang daloy ng trapiko at mapanatili ang kaayusan sa kabila ng dagsa ng tao at mga aktibidad ngayong Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.